Kalugaran kong kabantaran, ingasal pantayanan, marnas po kaya tao ating manimbita. At yung tao kandawa, atin lang masanting ang panubali, patsemi imbitana, kaya rakalan, daratang na. At nangilaman, miratang, kaya may imbita, padala din ang kanilang regalo. At buwan may kami imbita, may po ng aking may nangkaluguran at makanya na kaman. At ikaw pala tao, big birthday ka pala, at emo ko inimbita. O yun ikutang, daratang may imbita, at may imbita, bakit kaya? Siguro ikang manimbita, alayang masanting, ay akatandanan king pamiyabi. Malamang lamang may siray diwala kaya huling naging traidor ka kaya. Malamang lamang may nakaimbita huling ay nakapuring-ituring ka pamilya. Kakayabi karin ang kanyang circle of friends o bakura ng kanyang tulod at tuturing ng pamilya, kapuso, o kaya naman kapatid. As na mo kaulaga ay pamanimbita, uli po naging imbitana ka, ning neto katao, buri na sabihan, palupa na raking biyena. You become a part of one another. Tatanggapan mo itang bisita mo, itang kaluguran mo, kitang kanyang kabilugan, tatanggapan mo ang paluban mo, tinggayan mo. Kaya binisipag mo yung yung panagka, ning ginutang mo sa Kristo, karinding bilen. Buri na katamo maging kapamilya. Buri na katamo maging kapuso, kapatid. At buri na maging masaya lamang, alayan tatangi. Tatanggapanin balang meto, karinding bilen. Aling pangalagkat na ng Ginoo, aranasan tayo ngayon. Aranasan tayo, imbala na misa. Inagkat na katamo ng Ginoo. At salamat, may responde tao, kaya ang kanyang pangalagkat. At tutong makakabang puso, may nagdoy, dahil resinin ba? Anong misa niya tamang kakilala? Iba't ka rin niya lalawang bali. Sino ba na piniging isamban? Abiyari tayo, may impita kayo. Huling-tuturing na kayong kapamilya ng Ginoo, kalumuran ng katama, at burina, mikakalulutan, anting mong mikakapatad bilang anak ng Diyos. At minsan ba banala yung Eucharistia ang katanakatamo ng Ginoo para tanggapan tayo. Pero dandanan tayo, kung natinggap tayo ng Ginoo, karikiratamong puso, imbata na komunyon. It would mean, tatanggapan tayo na naman, din kalupatamong tao, kinkiratamong pamilya. Nung tinggap may Jesus ng puso mo, kimbala na komunyon, buri na sabihan, kapamilya na Jesus, tanggapan niya naman, ingasawa mo, aming kamalingan. Tanggapan niya naman yung kapatid mo. Tanggapan niya naman yung bayo mo, yung manuyang mo. Anong minsan nakasumami yung gali. Tanggapan mo na naman din ang tao. May kasalan niya. Ulitin kang naman hindi mo. The equation is very simple. Likuran ang katamo ng Diyos. Luguran ka na ng naliwan tao. Inangkat na katamo ng Diyos. At katantala naman, lungog de naliwan tao. King puso tao at king pamilya. Tinggap na katamo ng Diyos. At tinggap ka na yung manalako mo yun. It's high time for us. Tanggapan tayong ng meto at meto mo. Bang manatili Jesus na rin puso tao. Baluyo mo na ating kantang, tinggap king puso
ang di may papagawalan ni Jesus, di puso. Ang di may papagawalan na si Bayo, di puso. Lumuwan kami. Kasi niya tanggap. Susuka mo pa. Itang katuwagan mo, maluyan mo, o itang sipin mong balik. Nga delikado yung makilaba. Pagsibig na bang katinggap Gino, tatanggapan mo lang naman din kalumang tao at ituloy mo ng kapamilya at luburan mo na ang timong kapatid. My dear brothers and sisters, potang itamo ni Papa ng gaptang. Dakala mas ang tingabagi ang manyanyan. We will create beautiful memories that can hold on na pwede tamang pang-aawakan sa ating buhay. Dahil kaya tamang may mabangungutan, kaya tamang pamakyabi, kaya tamang pamiyabi-abi. Nung isang may sirang tiwala, may sirang dukul, kwentong dalaka, kwentong kabanalan, kwentong kalupitan, kwentong kalulusan, kwentong kabanalan, kwentong kasalanan. Kakalabaki, nung minsan, alaala ng lumipas, makabangungot ni Marinyari Keratamo nung minsan. O dahil tamo mayroong tamang pamilya, we will create beautiful memories that we can hold on through the years of our life, through every day of 2017. Dahil masating alaala ang pinangahawakan natin upang tayo sumunod bilang isang pamilya. Pamilya ng Diyos na nagmamahalan at tinatanggap ang bawat isa sa kanyang lakas at kahinaan. My dear brothers and sisters, in parokya tamo, nakalutamo mga santing alaala, apwede tamang tinaptinapan, kareng puso tamo. Manibat Pasko ganang maniyaldo, ang ganang himdar na piyesta at miyalaliwa ang piyesta, kareng baryo, kingira tamang parokya, dakala masanding aalaala. Apwede tamang tinaptinapan at treasure in our hearts. Kaya pong gasto rin yung tamong ini, mayayanin tayo ang listahan tayo pimumpunan na Jesus. Ikordapya malapit na ikasal ng kordapyo. At meron ka rin kagawag na listahan dahil ang burinang akatan. At linawin yung tatang ng kordapya, yung listahan na imbitasyon nung nilarininagkat na. At sabi ng tatang ng kordapya, o temin yung kat-imister, so and so, o temin yung kat-imiso and so, o temin yung kat-itang kaliguran tao, itang kaliguran mo ka rin, kaya ng metong ang baryo, o talaga nag-lukini. May gibat siya yung kordapya, o ako po'y kakasal, nyarin ang bulik magkatan, ilan tanak magkatan. Kung inilistaan na rin po yung nangagkata na Jesus ng kanyang birthday. Yung kanyang lay, yung kanyang pipungkunan, bago yun ay mayari, kanilang listahan. Then po rin nangagkata ng Ginoo yung kanyang birthday. Inilistahan na inilis ng duya, kinilibro na ng binyan, ng kakatamong parokya. Nung lumarang ministan ng yung tamo, inyang may binyang tamo, niyang may binyang tamo, may ginanang nakatamo ng Diyos. Niyang may binyang tamo na yung kapamilya nakatamo ng Diyos. May gintatang tayo Diyos. May ginanang nakatamo ng Diyos. May ginapatad tayo Kristo. At may kakapatad tayo kinetong at metong. Listahan na rin may pumuna ng Jesus. Listahan na rin anak ng Diyos at kapatid ng Kristo, kinilibro na ng binyan. Imbitado lamang lang, king birthday na ng Ginoo, huling kapamilya na katao. My dear brothers and sisters, dito rin may pumuna ng Jesus, din may kaliting listahan. 5 ng babay, renasalang tamo, itama, at suya naman ni Rahab, at suya naman ni Bathsheba, at suya naman Kenny, Ruth, and then at suya naman Virgen Maria. May kanta rin babay,
kinlistahan ng Jesus. Pero Israelita is a patriarchal society. Di babay, alalang karapatan, nilimunan. But this time, sinabi ng Jesus, di babay, kinlistahan na rin kayang pipungkunan. Uling obrang kaligtasan, kailangan niyang pirahayanan. Pisaw sa upankaya. It is a teamwork between husband and wife, between men and women. Kailangan piyatwakan tayong gamat. Inobrang pamilya, piyatwakan tayo gamat. Dahil asawa, dahil kakapatan. Kinparokya ng babae yung mga lalaki. Very active na. The women, power. The men, power. O yan ang pisang tamang persa. In agyuda ng babae, they have different roles. But they have complementary roles. In papilda ng babae, maulagalan ng ating parokya tama. In papilda ng babae, kailangan nga naman bang sumunong yung pamilya. Dahil pengarin tamang babae, dahil anak mong babae, dahil manunin mo, kailangan tayo ng benefit pamilya. Pero mind you, lonta na background din babae ka rin. Itama, meron yung maroka babae, meron yung prostitute. Siguro rin na ako na kapag-isawa yung babae mababa ang lipad, pakaiso kami. Panyakamapalindaya kayo, may nalakarapat, kalukuran yung anak mo. Nung mababayang klaseng babae. Ngunit tama naman yung babae. May katuwanan niya pera, meron niya naman prostitute. And yet, kabilang naging pamilya ng Jesus. Ibang Sheba sa ng Urias, o yung kwentong kataksilan, kaya yung kwento ng Jesus. Nung ating mayak ka, imbalang mayak ka, at inyang kwento, at aralang tingin. O iniban siya pa meron yung malagang babae. Kabang mandilo yan, asilip na yung David. At di na tayo nakapuktutan, David. Pinikwala na ay asawa ni Bathsheba. At abuktot na ni Bathsheba ay asawa ng Uriah. Pipaya sa Uriah, iba't kingera. Bang subipin niya kinasawa na. O nangisilip ni Uriah. Agad manasing na nililagin paspul ng kayang balik. May sirayat lang ni David. Niya pipadala na yung Urias di frontline na ng gera. At karin may kay Urias. Uling buri ng David, may nininig siya ng kanyang kataksil. Niya binisolomon, bunga na ng kataksilan ng David kang Bathsheba. My dear brothers and sisters, another woman is Ruth. Ruth is a Moabite. Well and good, dinalaga kayo, may kapagsawa ng kanilang lahi. At may kapagsawa ng Amerikano, Briton, o kaya naman Korean, o kaya naman Japanese. Misamutan ng taong lahi. At din ang pamilya nala naman, at yan ang luwa ng lahi. There will be a blend of culture, Filipino culture, American culture, Chinese, Japanese culture. Amin yabi ang kalikyaratang pamilya. At ating neto mga babae, yabi niya naman ni Maria.